Dito tayo ngayon sa ano, sa Tanyag, Bagumbayan, Taguig. Mag-ano tayo nito nga. Ito yung siservisa natin. Forex L1 Dasto. Problema nito, crank lang, crank ng crank. Crank ng crank. Ayaw mag-start. May low power pa. Unahin muna natin yung injector. Dito tayo ngayon sa Anong pisa na? Tanyag. 12. Huwag muna, halika. Oh, sir. Sita ka muna. Dito tayo sa Tanyag. Sa Taguig to, no? Kagi. Taguig. May Bagumbayan po. Bagumbayan. May pinuntahan tayong isang unit dito na 4HL1 Dash 3. Ano bang issue to, sir? Ito yung ano, mga katrakti, ito yung si sir, yung mekaniko. Saka ito yung Power. driver. Anong issue na itong una, sir? No power po na, sir. Power, sir. Low power. Ito eh. Risk namin sa Carmona dati. Ano nang malakas na usok. Ngayon sabi ko, dahil may risk ako. Ilang oras nang nakahinto ako, ay sabi niya 2 oras magtatas muna. Baka pwedeng ma-bandar natin ulit para may deliver lang yung karga. Ayun, mag-deliver ng karga. Ayaw naman sagapin dahil wala nang mag-re-receive. Inuwi namin. So nakuha pa sa dito? Oh, nakawin pa. Ini-escortahan ko na lang. Pag na-escort ko, ayos naman. So nakailang linggo to nakatambay? Dalawa na. Hindi naman mandar eh. 2 linggo. Oo. Pagdating dito, papandar yung bukasan, hindi naman mandar. May, di ba may pumunta dito na Hindi, may nangyari pang ano, hindi pa bukod pa doon. Nagamit pa ng mga ilang araw pagka-receive ko ng Carmona. Oo. Ginamit pa ng mga ilang araw. Ay, okay, nirotis pa Ngayon, natin. nagamit mga 1 linggo rin. Tumirik na naman sa may San Pedro. Ngayon, pinuntahan ko ulit. Ganun na naman naging ano, low power. So, hindi talaga umandar. Ngayon, yung ginawa ko, tinanggalan ko ng butterfly doon sa exhaust. Oo. Hmm. Pagkatanggal ko ng butterfly, umusok pa rin. Tinanggalan ko ng air cleaner, tinanggalan ko ng oil filter, ay yung air breather. Air breather. Oo. Ngayon, lumakas. Oo. Hindi ko na ibinalik yung ano ng butterfly. Sabi ko, may yung ilang natin. So, Pinawin namin. Pagkawin namin ito, ayos naman, wala naman siya naging aberya. Hindi naman siya ganong umusok. Ngayon, sabi ko, subukan kong ibalik yung butterfly. Pagkaano ko ng butterfly, ayun, ayaw na talaga. Wala na. Ayaw na. Power na, ubos Low na. power na talaga. Akyat namin dyan sa assist ko, Hindi na makakyat. ayaw nang umakyat. Hindi na gumala. Yung Ngayon, ngayon, inano namin parang ng uod na. segunda, pag ganyan-ganyan lang ako, parang Wala na. sama. Balik kami dito. nag-low power na talaga siya. Ayun, dito na siya natingga. Ngayon linggo na. Hindi, wala pa namang 1 linggo yun. Oo. Ilang araw. Ngayon, nagpatawag sila ng Yung scanner. Scanner. Ayun siya lang. May pumunta itong ibang teknisyan. May Oo, pumunta dito pumunta. isang Tapos, ngayon sabi sa amin, sabi Hindi sa na pandar kanya, eh. dahil hindi naman ako ma-interview, gawa na may ginagawa ako, siya lang in-interview. Hindi niya na pandar, puro redundo. anong ginawa niya, sir? Ang ano? Kinapitan niya na. Kinapitan na. Sinalangan ng scanner. Oo, scanner. Tapos, ayaw talaga mandar. Ayaw mandar eh. talaga. So anong finding niya? No, ano agad? Ganito lang siya, low power, kailangan i-remapping. Remap. Tapos remapping. Kaya Ngayon, 200 tapos, finding agad. Tapos inano niya yung ano ng mga electrical, sabi niya, Oh, yun. normalize. Hindi normal yung pagpasok ng electrical. Sabi ko, Finding agad, 200,000. hindi naman ako makaano dahil may ginagawa ako. Silang dalawa yung driver na nag-uusap. Kasi hindi niya... So ang finding niya, remap. Oo, kasi hindi niya mapandar Kaya remap kasi ayaw mag-start. Oo, ayun na. So magkano naman singil nila? 180 to 200. 180 to 200. Oo. So ayan ang mga kataktik. May nagpunta dito na ibang technician, sinalangan ng scanner. Ayaw talaga na mapandar.
ayaw niya mapandar. So hinatulan niya ng i-remap. Ang siningil daw ng 180 to 200,000. So nung pinuntahan ko dito, kasi yung driver ito si sir, kasamahan ko to dati sa ano, nung pinasukan ko dati. Tumawag na patingnan daw. Pinuntahan natin dito. Nung una ayaw talaga mag-start. Tapos ang ginawa ko, Wala na yung start ito eh. ang ginawa ko, binunot ko yung injector. Nagkalibrate ako ng injector. Pero findings ko talaga dyan, injector din. Tapos nung naikabit ko yung injector, umandar siya kaso lang ayaw tumuloy. Ayaw tumuloy siya, wala sa accelerator, tapos mamatay. Oo. So parang sa tingin ko, parang nakatsok siya eh. Parang nakatsok. So ang ginawa ko, iniisisa ko muna. Ito mga duct, tinanggal ko to. Yan. Nung pagtanggal ko pag-start, Isa pa sinanggal. ito na nakita ko dito yung parang puti ng parang ano siya. Parang naka-exhaust. Parang dito ng trambutso. Tapos mamatay. Wala sa accelerator. So iniisa-isa ko muna. Pagkatapos dito, ito wala nang battery plug kasi tinanggalan na nila ni sir. Tapos tinanggal ko yung ano nga ito? Paabot ngayon, kasano? Yung tubo. Yung to, yan. Yung pangalawang ano ko, ito tinanggal ko to. Dito, nakakabit to eh. Sa AGR. Yan, ganyan yan. Ganyan siya. Yan. Nung tinanggal ko, ayun, umandar. So parang sa AGR ang may problema dito. So ngayon, ang gawin namin dito, linisan namin kasi sobrang ano na oh. Sobrang carbon na, parang putik na to eh. Linisan namin yung intake. Lahat ng linya doon sa AGR, pati yung turbo, titingnan rin namin. Pero umandar na siya. Ganda na. Oo. Ganda na andar. Maganda na andar kasi tinanggalan ko ng linya dito sa AGR Bumalik na eh. yung ano niya, bumalik na yung tiling niya. Parang sa AGR ang problema. Wala nang problema sa andar eh. Start daw. Start. So ngayon sa mga katraktik, umandar na siya. Pero kailangan talaga linisan naman yung linya. Galit ka rin. Start daw. Ayun, umandar na siya ngayon. Hindi kahapon, ayaw talaga umandar. Umandar na siya ngayon kasi tinanggal ko nandito. Yan, okay na umandar. Tinig na. So maglinis na kami ng intake manifold. Saka yung ano, yung turbo. So ito yung hinatulan ng tumingin ng may scanner na i-remap daw. Tiningin sila ng 180,000. So tayo moral man tayo maningil eh. Ano lang, 1,000, 4,000. Paano masabi? Gago! Joke lang. Sige, linisan namin yan.
hours later. Nag-repair tayo ng ano, nagpalit tayo ng nozzle tip. Yung nozzle tip. Bago na to. Palibot tayo ng ano. Sana gana na to ngayon, Chip. Hmm. Gagana na to ngayon. Ano to? Linis na yan. Ikaw na yan eh. Loop. Sana mapaandar na natin to. Wala na yung mandar eh. 1 hour later. So ang andar niya baliktad. Dito yung turbotso, ang dumi-dumi oh. Bubuksan mo natin yung ano. Bubuksan mo natin yung EGR. Isa-isahin mo na natin. Kasi nga umandar na kana ayaw mandar eh. Pinanggal ko to. Paandar mo na, Chip. Ngayon, bubuksan natin tong EGR. Bakit dito siya nag-exhaust eh. Dito yun mga katraktik. So, iniisisa namin to. So, tinanggal namin to. Ngayon, nakandar na. So, may problema talaga to. Iniisahan namin to. Sisilding ko tong sunod na ano eh, 2525 lang eh. Chip, hinati yung tumil eh. Okay, yung turbo. Kaya, linisan na natin to. Yung GR na mga katas. Linisan natin kasi lagi nakabukas. Nagbubukas lagi. Yung GR. Linisan natin to. Mabilis na mapapatuloy. Status po, sir. Baka lang mo wala. So, lagi nagbubukas dahil sa dumi. Ano? Lagi nagbubukas niya pansin yung ano. Lagi nagbubukas yung EGR. So, linisin natin to. Grabe kadumi yung ano. Gintik na nipon. Paano na siya magla-power nito? Ang dumi. Sinanisan mo natin. 3 hours later. Nasunan na rin tayo. Ha? Nasunan na rin na ito. Oh. Okay na. Wala na. Ha? Okay na. Ang? Yung first break, wala na. Okay na. So, anong masabi mo sa Colgate? Dagan, salamat, Chip. Salamat, Japi.
Salamat sa akin. Bumalik na ulit yung ganda ng TV, no? So hinatulan ng ano? 180 to 200. Hinatulan ng Rimaping. rimaping. Oo. Kasi Ano yun? ayaw mandar eh. Hindi yung driver oh. Yung pinakapugay namin na. Andito yung mekaniko nila. Pangit. Tawa ng Diyos. Ano din natin? Nakuha din natin yung problema. Bilan na natin. Okay. Salamat. Mga kapraktik. Sa panonood. Kaya huwag agad maghatol ng remapping. Hanapin talaga yung problema. Tayo hindi tayo mahilig sa remap. Hindi tayo mahilig sa convert. Kung ano yung problema, balikan tayo sa original. Hindi tayo mag-manual, injection pump, hindi tayo mag-remap. Balikan tayo yung original. So, salamat. Okay na yung gawa namin. 200. Malite. Impress na. 4SL1 gas spray. Bago pa mo. Oh, shout out. Kay abangan nyo sa YouTube. Yung mukha nyo. Okay. Dito. A few moments later. Tapos route sir. Sir, nanibago ako sa lakas talaga, sir. Okay na? Akala mo parang brand new makina. Oo. Iba ka talaga. Iba ka talaga. So okay yung ano niya. Okay pa sa right. Tapos i-tune up na lang daw, pero tayo na mag-tune. I-tune up mo na daw ngayon. Ah, sige. Pareisaan na lang daw. So yung hata okay na. Walang problema. Di na sa low power. Sira ka. Hilardo nga eh. Ganda sa yung... Oh! So okay na tayo. Sunod na lang ulang. Na lang. Okay. Sabi nun, tune up na lang dito eh. Sinabi mo na lang. Pero i-tune tayo na daw. Huwag na daw siya. So okay na mga kataktik. Basta sabi niya, Igo na lang daw. Tawag na sabi niya. Ha? Niya, yung sinabi niya 10,000, yun lang nila. Yun mo ako. Tune up na yun. So ito yung hinatulan na i-remap. Yung siningil ng 180,000. Kasi low power. Tapos mag-starting. Nung ano talaga, nung punta ko ito ayaw mag-start. So ngayon mga kataktik, okay na. Tawa ng Diyos. So okay na. Okay na? Oo. O, yan ang driver. Wala na problema yung power. Talagang malakas talaga. Malakas sa hatak. Sobrang lakas sa atak. Ang hatak lang, basta. Wala lang yung hatak. Dikit-dikit hartol eh. Wala kung may makargat, pero talaga talaga. Okay. Tawa ka. Okay na, nakuha natin yung problema. Baka na bago lang ako.